What is period pain and how to ease the pain? PMS, headache, body pain, or back pain? Parang hindi mo na naiintindihan ng lahat. Gusto mong lang humiga, mag-wild at basta hindi mo na alam ang gusto mong gawin. Parang pagod ka parate. Menstruation occurs kung ang uterus ay mag-shed ng lining once a month. Some pain, cramping at discomfort during menstrual periods ay normal. Minsan ang pain na yan ay isang rason kung bakit nakaka-absent ka sa work or school mo. Well, first, don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell to keep you updated for our new uploaded videos. Comment and share for topic ideas. Ang period pain ay common at normal part sa menstrual cycle. Ito ang halos na na-experience ng mga babae sa buong buhay nila. Ito ay usually na-feel na painful muscle cramp sa tummy, kung saan ito ay masispread sa likod at thighs. Ang pain comes in intense spasms, while sa ibang araw may be dull pero more constant. Ito din ay nagve-vary in each period. Ang ibang period naman ay makaka-feel ka ng discomfort lang, pero ang iba, mas mafe-feel nila is pain. Itong video na to ay nagdi-discuss kung ano ang menstrual pain at ano ang pwedeng pain reliever nito. When do most girls get their period? Ilan sa mga babae ay nagkaka-period kung sila ay nag-edad ng 12 years old. But getting it in any time between 10 and 15 ay okay lang naman din kasi iba-iba ang body schedule ng katawan sa babae. Wala naman tamang edad para magka-period ng babae, pero ito ang mga clue na posible na magkaka-period ka na. Most of the time, a girl gets her period about 2 years after her breast starts to develop. Another sign is vaginal discharge fluid, sort of like mucus, that a girl might see or feel on her underwear. This discharge usually begins about 6 months to a year before a girl gets her first period. What causes period pain? During your menstrual period, ang uterus mo ay magkocontract para makatulong mag-expel sa kanyang lining. Hormone substances or prostaglandins ay involved sa pain at inflammation ay makaka-trigger sa uterine muscle contractions. Ang taas na level ng prostaglandins ay associated ng mas grabe na menstrual cramps. Menstrual cramps can be caused by adenomyosis. The tissue that lines your uterus begins to grow in the muscular walls of the uterus. Pelvic inflammatory disease. This infection of the female reproductive organs is usually caused by sexually transmitted bacteria. Cervical stenosis. In some women, the opening of the cervix is small enough to impede menstrual flow, causing a painful increase of pressure within the uterus. So what can I do about cramps? Maraming babae ay nagkaka-cramps kung sila ay nireregla. Especially sa first few days kung ang cramps ay nagbabother sa'yo, pwede ka mag-try ng warm heating pad on your belly, taking ibuprofen, Advil, Motrin, or store brand, or naproxen, Aleve, or store brand. Can period pain affect fertility? Ang period pain ay normal lang sa iyong menstrual cycle ay hindi makaka-affect sa iyong fertility. However, kung ang cause ay medical condition, maaaring maka-affect ito sa fertility mo. What are the treatments for severe period pain? Kung ang period pain mo is primary dysmenorrhea at kailangan mo ng mag-medical treatment, pwede kang magpakonsulta sa doktor mo para makasuggest siya kung ano ang dapat mong inumin or i-take na medicine para mawala ang sakit sa iyong puson. Magkonsulta sa doktor kung may mga changes sa iyong menstruation. Baka may mga signs ng problems na ito'y dapat gamutin ASAP. Ang menstrual pain, ito ay makakasabi kung ano ang overall mental health mo. Pay attention kung ano ang normal para sa iyo. Kung anytime ikaw ay nakaka-experience ng kahit anong usual symptoms or sudden na pagbabago sa iyong cycle, ipaalam ka agad sa iyong doktor. How can I track my menstrual cycle? Para makita kung ano ang normal para sa iyo, magsimulang mag-record ng iyong menstrual cycle sa calendar. Magsimula mag-track sa iyong date every month for several months in a row para ma-identify ang regularity sa iyong period. End date. Gaano kahaba ang period na naglalast? Ito ba ay longer or shorter than usual? Flow. Record the heaviness of your flow. Ito ba ay naging lighter or mas heavier than usual? How often ka bang nag-change ng iyong napkin? Abnormal bleeding. Ikaw ba ay nagbi-bleed between periods mo? Pain. I-describe mo yung pain na nararamdaman mo sa iyong period. Ang pain ba ay mas masakit kesa noon? Other changes. Ikaw ba ay nakaka-experience ng changes sa mood mo or mood behavior? May mga changes ba na nangyayari sa iyong period? Why period blood varies in color. You may see colors of blood from black to red, brown to orange, although iba ang color considered na normal or healthy,
Baka kasi ang ibang color ay iyan ang rason para magpa-check up ka sa doktor mo. What do the different period of blood colors mean? What does black blood period mean? Marahil ikaw ay naaalarm na makita ng itim na dugo, pero hindi ka dapat mag-worry kasi itong kulay na ito ay related sa brown blood. Ito naman ay old blood. It may resemble coffee grounds. Ang black blood ay usually ito ang nagtitake time para mag-leave sa uterus. What does brown period blood mean? Ang brown discharge sa lahat ng change, ito ay nagsisimbolo ng old blood. The blood has a hard time to oxidize, which is kaya nagbabago ang kulay nito sa standard na red. Brown blood is associated with the beginning or end of your period. What does dark red period blood mean? You may see the dark red blood sa pagising mo during sa period mo. Ang kulay na ito ay ibig sabihin na ang dugo mo ay nagsistandby sa uterus mo for a while pero wala nang oxidized to the point na ito ay nagbabrown. Dark red blood is associated with end sa iyong period. What does bright red period blood mean? Ang iyong period ay maaaring magsimula ng bright red bleeding. Ibig sabihin nito ang iyong dugo ay fresh at nagfo-flow quickly. Ang iyong dugo ay maaaring ganito for the whole time hanggang matapos ang period mo or magdadarken siya kung ang flow mo ay magsuslow. Red blood is associated with infection. What causes menstrual cycle irregularities? Ang menstrual cycle irregularities ay may ibang cause including pregnancy or breastfeeding. Ang pag-miss ng period ay isang early sign ng pregnancy. Ang breastfeeding naman ay nakaka-delay talaga ng menstruation after pregnancy. Eating disorders, extreme weight loss, or excessive exercising. Ang eating disorders katulad ng anorexia nervosa, extreme na weight loss at increase ng physical activity ay makaka-distract ng menstruation. Polycystic ovary syndrome or PCOS. Women with this common endocrine system disorder ay may irregular period as well as nag-enlarge ang kanilang ovaries na nagko-contain ng maliliit na collections of fluid called follicles na located sa each ovary na makikita sa ultrasound system. Premature ovarian failure. Ang premature ovarian failure ay nagre-refer sa loss ng normal ovarian function bago mag-age ng 40. Ang mga babae na may premature ovarian failure, also known as primary ovarian insufficiency, ay may irregular or occasional periods for years. Pelvic inflammatory disease or PID. Itong infection sa reproductive organs ay makakakos ng irregular menstrual bleeding. Uterine fibroids. Ang uterine fibroids ay non-cancerous growth sa ating uterus. Ito ay makakakos ng heavy menstrual period at prolonged menstrual period. At dyan nagtatapos ang video about what is period pain and how to cure it. Sana ay may nakuha kayong aral sa video na ito. Here are other videos na dapat niyong panoorin for more tips and tricks on how to maintain your health and wellness. Thanks for the views and God bless!